Good morning. 8:50 na. Late na akong gumising. Na-stress kasi ako kagabi. Doon sa ginawa kong chia avocado pudding. Hindi ko alam kung bakit siya nabasag kasi hinahalo ko lang naman siya. Hindi ko nga siya pinapatama doon sa... I'm not sure. Pero feel ko hindi naman siya yung bonggang-bongga na yung porsadong paghahalo na babangga dun sa jar. Pero kahit na maghalo ka, if ever man natamaan ko siya, hindi naman ganun kalakas. Sobrang stress ako na sayang yung protein, yung chia, yung lahat na nilagay ko na sayang. So mayroon akong ginawa. Nilagay ko dun sa Pyrex. Yun nga lang, walang avocado. Para lang yung chia. Tawag nun, mababad ba? Mag-activate. So, nilagay ko doon sa Pyrex and mamaya, bibili na lang ako ng avocado. Maglalaba muna raw kami ni John bago ako maglakad. Kasi, baka mamaya madami ang gagamit ng washing machine. So, ang dami na naming labahan. Punong-puno na naman yung basket. So, asikasuin ko. Ayusin ko muna dito. Si Saksha kasi Holly tulog pa. Si Kuya, nire-ready niya na ang fishing gear niya. Nakita niyo naman. Alright. Kilos. Masakit ko to. Kasi kahapon, habang naglalakad ako, wino-workout ko rin to. Like 100 times. So, ayan. But, ito pala yung ginawa ko. Ito ko sa inyo. Puti na lang siya. Hindi na siya green. Dito ko siya nilagay. So, mamaya, bili na lang ang avocado. Mayroong avocado dito. Natira pa. Kaso, medyo matigas pa siya. So, buksan ko muna yung mga bintana, yung blinds. Kaya huwag kayong mahulog. Nakapatong kayo sa protein. Para pumasok na ang araw. And very glow, hindi ko na nainom kagabi. Tinulugan ko na after kong magawa yung isang chia pudding. So, naligo muna tayo syempre. Para matanggal yung inis ko. Hindi ko talaga alam kung paano yun nangyari. Imposible talaga. Akala ko una na, nag-overflow. Ang linis doon sa top. Pagtingin ko, ay, parang siyang lava. Parang siyang lava na umaagos. Tapos sabi ni Jan, gawa ka na lang. Sabi ko, paano? Kaya yun, ginawa ko yung nasa Pyrex. Para meron pa rin ako ilulook forward mamaya pag natapos ko mag-walking. Ay, sana hindi malamig. Pero malamig. Parang malamig kasi si Kuya nakita ko naka-jacket siya eh. You got me feeling good. Right about your side, lost in every move, riding down your smile. Baby, hold me tight, let me trace your lies. Keep it low, cause you dropping it down. We gon' boogie to the sundown, no. Baby girl, you look so fine, fine, fine. 아무 생각 없이 can we tune it out? Show you all I know, let me ease your mind. Your time, we'll turn it upside down. Can be sick all night.
for mine. Lost in every groove, holding down your spine. Ayan si Sak. Kumakain na rin siya ng omelette. And ako, si Holly rin kumain siya ng omelette. Bali eggs. Or bali eggs ang tawag nila. Kasi ni-separate ko yung mga puti at saka yung color na mga lalabas. Ay, ugasan. Combination ng white saka light colors. And yun, dark colors. Ito pa pala yung aking titawag. So, ayan yung labahan. 2 bags na naman. And ayan na yung bed namin. My anxiety. And itong isa. Saan naman ito pupunta? It says, Nothing. oh, there. Baby girl. Because I'm still a baby. Kung kang cheerleader. Okay. Ibabad ko ito kasi ayan. Nangitim siya. Ibabad natin siya sa may soap. And mamaya hugasan ko at saka yung mga pinagkainan nila. And hindi pa makakapaglaba dahil pinatay na naman yung gripo for 1 hour daw. So, siguro pagbalik ko na lang labhan. Kasi kung maghihintay pa ako, anong oras na? Late na nga tayo eh. 9:47 na. And ginamit ko tong aloe na mask. Kasi napansin ko maitim na yung leeg ko tsaka yung dito ko. Kasi kahit malamig yung araw, natatamaan yung ating neck tsaka chest. So ngayon, lalo na ngayon, tanghali na ako maglalakad. Yung araw, tirik na kahit malamig yung hangin. So ginamit ko to para matakpan yung likod. Kasi nangitim na siya. Napansin ko sa salamin nung maliligo ako. So, hala, iba na yung kulay dito, tsaka yung sa baba dito. Tapos dito din. So, kailangan ko. Nakalimutan ko lang kasi, ano nga, malamig. Hindi ko na-realize na yung init tumatama talaga sa batok tsaka sa chest. So, ayan. Inuubusan ako ng aking mga pang walking na damit. Kaya ito na suotin natin. Mamaya, pag nalaban yan, fresh na ulit sila. Hindi ko kasi dinala yung iba. Mayroon pa tayo sa bahay pero akala ko enough na yun. Anyway, okay, maglalakad muna tayo. And mamaya ugasan ko to and bibili tayo ng avocado. Ay, inom muna tayo ng ano, yung ating ito ba, yung ating booster. Cheers. Tipped all that out. Yeah, that's the water. Di pa tayo nakakaalis. Kunin ko yung We got the sugary sausages in Yeah, there. yeah. Sausages, noodles, fried rice, not macaroni. Get off. Get outside there. noodles, the cold noodles. Cold noodles, sausages. You only have 2 bags, right? Yeah. That should be 10. 10 each bag, right? So you got 2. Or 3 bags? So you can have if they have lot. here. Hang on. Hi, son. So just 2. Just 2? You sure? Well, they're the ones I bought. Okay, that's the one in here. That's the one you put it in. Still got chicken steak. There's chicken steak Yeah, there. but no. That's it. Yeah, that's the one. And this is mine, chicken. Chicken ako. I-marinate ko ito pagdating ko sa yogurt. Yeah. What's all this?
No, nothing. All good? That's my chicken. Oh, what's the sausages? Is that gonna be enough for? Don't count me because I'm not eating. Yeah, let's put them two out. Put that one back. Put them two. What's the difference? I don't know. They're the same. That should be enough. Right, move that. Put the sausages and that in. Alright. Hindi pa tayo nakalis, guys. Take the water. Yeah. Binalikan ko sa yung tubig. Naglakad na ako doon. Binalikan ko yung doon. Tapos tinanong ko sila anong gusto niyong dinner. Ayun. Yan daw. So kaya nilabas na natin. Tapos fried rice. So pag balik ko, bibili ako ng bibili ako ng carrots and peas para sa fried rice. So may garlic naman tayo dyan. We've got noodles, haven't we? I got noodles. I think. Yes, I think so. I brought our noodles from the house. I got the small one, babe. This one is alright. The spiral. So, magtangi noodles tayo. Yung cold noodles. Ayan, ready na yan. Naiwan ko to. Okay. See you later, guys. Hey, Walker! Hey, Dad. Oh, Zach, you're here. Anong oras na? Nakalimutan kong ilabas. You know what I forget to take out from the freezer? Bacon. For the fried rice. I have the other one, Han. What? I think I'm gonna get it. Time is 12:28 now. I got some bacon. I got bacon there. Yeah, but I've got that little pack, Yeah, it's in the freezer, but I have the other one, the middle one. so that's not shut properly. Pumunta raw si Jen sa sa laundry, wala pa raw na tubig. So ito yung mga nabili natin today. Bumili ako ng muso para sa aking pudding, yung chia pudding, ayan. Ang brand niya is Natural, Brook Farm. Ayan. And yung aming, linabas ko yung bag para yung labahan ba. Ang daming tadtad ng bean chokes. Or, is it bean chokes, ha? Bean chicken. Bean chicken. Ayan, bumili rin ako ng corn. Wala silang carrots and peas, ha? They don't have carrots and peas. So, I'm just gonna chop the carrots. Good luck. So, I'm just gonna chop the carrots. Small pieces. Yeah, small pieces. And, bumili ako ng avocado. Kasi nga, di ba? 3 avocado. Ano siya? $1.99 ang isa. Maliliit lang. Yung ginamit natin, malalaki yun. TJ's fishing. With who? By him. So, where's Max? Over here in a minute. Where are they? Where are they, Han? Where are they? Nag-surfing yata kasi wala yung car. And bumalik ako dun sa kung saan ko nabili yung nabasag natin. Ito. Pinakita ko, wala namang planong ipakita yun. Pero ewan bakit ko pinakita. Pinakita ko yung video. Pinalitan nila. Pinalitan nila. In-explain ko na hinalo ko lang naman. Hindi naman yung talagang grabing pagkahalo. So, papalitan nila nung design. Pero sabi ko, ayoko na yun. Magdagdag na lang ako. Kasi, napansin ko, connected siya. Yung parang, hindi siya solid na buong glass. Connected. So, parang meron siyang linyang pahaba. Connected dun sa bibig. So, baka yun din ang cost nun. Tapos, sabi ko, sinisipon ako. Sabi ko, iba na lang yung kunin ko. So, yun, $7, $6.99. Eto, sinipon ako. Mahangin kasi. Eto is $11.99. Yung lemon lime ang kanyang brand. So, iba na siya. Mas manipis nga to. Pero, solid siya. Wala siyang connection. Hindi siya connected. Kasi yung jar na yun, makikita mo talaga, may line siya dyan na connected siya. So, feeling ko yun yung reason. I'm not sure. And,
nung pagpunta ko doon, ito yung dala ko sa kanila. Sabi ko, yesterday, I bought this. Pinakita ko yung video. And then it cracked. I don't know what happened, but it cracked when I'm trying to stir. Not really hard, sabi ko. And pinakita niya sa manager, tapos sabi niya, palitan na lang daw. Ay, sabi ko, ay, okay. Palitan na lang daw. So, dapat dito nila babawasan. Sabi ko, bilhin ko na lang yan. Kuha na lang ako ng isa. Tapos sabi niya, the same. Sabi ko, no, eto na lang. Kasi tinignan ko talaga, connected siya. So, bumili ako ng, eto daw, mas matibay. Sabi niya din sa akin, this one is good quality. Eco, ano to? Something Eco. So, eto, iwan natin to dito sa caravan para may gamit tayo na glass dito sa caravan na may takip. So, ecology. Mas, ano siya, mas makapal and microwave, oven, and dishwasher safe siya. So, dito ko imamarinate yung chicken ko. Ayan, wooden yung kanyang takip. So, yan yung ating mga nabili. Ito, i-blender ko to para sa ating chia pudding. And maglalagay ako nito. So, yun na yung ating lunch. And habang naglalakad ako pabalik, ang bango ng mga niluluto dun sa mga cafe. Okay. Maglalabas sana, kaso wala pa raw na tubig. Ito, itago natin to just in case kailangan ko to sa mga upcoming kong bibilhin. Kasi may gusto pa akong bilhin dun sa shop na yon. Itago ko lang para meron akong pang... irarap naman nila. Huwag na lang. Basura lang ito. Ito. Yan. So, ako ang nakatoka sa dinner namin tonight. Ako chicken. Ilabas ko yung ating bacon. Nandito pa yung bacon. Sinipon talaga tayo. Ay, may baramandi din akong dala. Yung bacon nandun siguro sa kabilang freezer. Ito yung sinasabi ni Jan na bacon na dala niya. Ito. Mas gusto to ni Jan kasi less fat. Ito yung pabilog ba? Ang tawag dito. Premium bacon. Pero yung may pangalan to, yung natakpan ng fat. Okay, kunin ko yung isang bacon. May eggs pa ba? Alam, hindi ako kumuha ng eggs. Meron pa naman. 2, 4, 6, 7. 7 eggs. Habang naghuhugas tayo, manood tayo. Where are you going? Wait. Kemet? No. Yeah. Gusto yung bumili ng pabang... No, iya sa ice. I'm going. You're not coming with us. No. You have to smell the fragrance, Zachary. No. Just wait. Sabi ko, maghintay na lang pag pumunta kami ng Queensland. I'm coming. No. Yes. You're gonna do washing and you're not coming. Ayaw niya akong sumama kasi kontrabida daw ako. Kasi pag bumili talaga siya na hindi niya naamoy, tapos hindi, ay nako talaga siya. Yung gusto niya pa naman is, nakalimutan ko yung pangalan, pero yung presyo nasa 168 ata. Tapos pag hindi siya mabango, sayang. Buang talaga to si Saka. Sabi ko, maghintay na lang pag pumunta kayo ng Queensland. Mas marami pa doon na choices. Tapos baka may Chemist King doon. Ito, ano lang to, parang siyang pharmacist lang siya, na maliit. Hindi naman siya ganun, wala silang masyado. Wala nga silang tester eh. Ayaw niya kong sumama. Ito mamaya. Manood ako ng kung anong mapapanood ko dito. Drama. Habang naghuhugas tayo, manood tayo. Where are you going? Wait. Kemet? No. Yeah. Gusto yung bumili ng pabang... No, iya sa ice. I'm going. You're not coming with us. No. You have to smell the fragrance, Zachary. No. Just wait. Sabi ko, maghintay na lang pag pumunta kami ng Queensland. I'm coming. No. Yes. You're gonna do washing and you're not coming. Ayaw niya akong sumama kasi kontrabida daw ako. Kasi pag bumili talaga siya na hindi niya naamoy, tapos hindi, ay nako talaga siya. Yung gusto niya pa naman is,
Nakalimutan ko yung pangalan. Pero yung presyo nasa 168 ata. Tapos pag hindi siya mabango, sayang. Buang talaga to si Saka. Sabi ko, maghintay na lang pag pumunta kayo ng Queensland. Mas marami pa doon na choices. Tapos baka may Chemist King doon. Ito, ano lang to, parang siyang pharmacist lang siya na maliit. Hindi naman siya ganun, wala silang masyado. Wala nga silang tester eh. Ayaw niya pong sumama. Ito mamaya. Manood ako ng kung anong mapapanood ko dito. Drama. 8. Tinuka ng bean chicken yung ating labahan. Kinuha lang ni Holly yung detergent sa bathroom. But you're putting it all in it. Yes. I can do the other one. I can carry this one. Be careful with that one because that's broken. Hold the other one to suck so it's stronger. Come on, let's go. Who's that? I don't know. Tongkang. May sinesearch siya ng mga kung anong smell ng scent. Kung anong nakalagay doon sa perfume. Gusto niya raw yung you want the one with vanilla, right? Oh, mayroon siyang tinitingnan na guidelines. Ang galing nitong bata. Lavender. Lavender is good. May mix na lavender. Yun yung tinignan niyang mga inaay niyang perfume. Ay, hiningal na tayo. Dito ulit tayo. Medyo malayo yung konti ito doon sa amin. Yung doon malapit sa amin, sa may mini golf. Naka-maintenance pa sila hanggang ngayon. Ilang araw na, isang linggo na. Okay. Iwan na nila ako. Sabi ito. Naload ko na yung ating labahan. Bago ako magugas, magpakulo muna ako ng tubig para dito sa pasta. Kasi kailangan yan cold. Kaya nga tinawag na cold pasta. So, dito ko siya papakuluan. Doon sa labas. Yan lang natin sa tubig. Asin. Kumukulo na yung ating tubig. Kalimutan ko yung ito na lang na oil. Kalimutan ko yung olive oil, yung avocado oil doon. Nandito na sila. Nothing. Nothing? Very good. No, they're all gone. Like, it's all gone. There's nothing there. Nothing? Pretty much. Well, there was stuff there, but there's like nothing. Like nothing. That's good. Go and get some in Queensland. That's right. I told you that. But you don't listen to me. What you got, Baba? Oh. Just try. No, I'm alright. No, thank you. So, ito na lang yung hugasin. Hindi siya matanggal-tanggal. Palambutin muna natin. And si Sak nagluluto ng popcorn. And si Jan, tinitingnan niya yung pasta natin doon. I think it's done, Sak. Ano? See, Don't look, put it not there. as much popcorn cooked. Okay, go outside. Eat it See? outside. Yes, eat it outside. Oh, Not the eat. whole power goes off. That's right. Yeah, Mum, look. Do you think that's a lot? It's alright. And the waste of seeds and the waste of popcorn. Because of me, apparently. Ito na pala yung noodles. Ngayon naman, puntan ko yung mag-ama ko kasi nandun sila, nagsasampay. Tulungan natin. Kasi, anong oras? Hindi pa ako kumakain. 2:01 na. Dapat matuyo pa yun. Hopefully, matuyo pa. So, tulungan na natin sila. Kasi madami-dami yung isasampay na yun. Si Kuya nagpi-fishing. Doon.
sa river. Doon. Kasama si Max. Pagkatapos dito, gagawin ko pa pala yung avocado. Yung avocado natin eh, i-blend ko pa yun. Para smooth talaga siya. You got me feeling good, right about your side. Lost in every. So, eto yung inulit ko yung ibang sinampay nila. Kasi, okay. Kasi, grabe yung pag-overlap nila. Hindi matutuyo. So, ginawa ko ganito. So, ayan. Lahat yan atin hanggang dito. Ayan. Tahimik ng Caravan Park, di ba? Wala nang mga naglalakad. Walang naliligo. Malamig kasi yung hangin ngayon. Ito na yung avocado natin. And nahugasan na natin yung ating bagong glass jar. At saka ito. Matigas pa yung chicken. Hindi ko pa mamarin. Baka bukas ko na yan makakain. Kain na lang tayong fried rice. Nung oras na 2:39. So, ubusin ko tong tatlo. Tapos lagyan ko ng almond milk para madali siyang i-blend. Gusto ni Sak mag-swimming. Sabi ko, ikaw bahala ka. Si Kuya nagpi-fishing pa din. Sila ni Max. Ay, mali naman. Ito pala. Ito natin. Manatok. Napaka-creamy. Ang sarap. Natitempt akong gawin siyang ano din. Yung may asukal, may banana, tapos may ice, tapos gatas na powder. Ayan na siya, tapos. Ayan, napaka-creamy niya na. So, alternate ko para ma-mix. Lagyan ko nito, tapos avocado, tapos ito, avocado. Ayan, itsura niya. Natural muesli. May macadamia nuts and blueberries and oats. Okay, konti lang lagay natin. Ayan. Sayang nito. Simutin natin. Dito pala ako sa laundry. Nag 4:45 na. And yung ibang makakapal, like yung jackets, trackies, and pants, and yung iba pang basa-basa, medyo basa lang, nilagay na sa dryer. Kasi hindi sila fully tuyo. Eto, okay na. Kaya ayan, tinutupi ko. Remove, riding down your smile. Baby, hold me tight. Let me trace. Oo, init. Nakat ko na pala yung ating carrots and nilagay ko sa microwave para lumambot na saglit. Okay. And ito na yung rice natin. Nasugat ako ng kutsilyo. Ang talim ng kutsilyo namin. Ayan o, nakangiti. And ito, nung hinugasan ko siya, nilagyan ko siya ng baking powder para matanggal yung mga tira-tirang itim. Si Jan, nandun na yung bacon. Pinapa-crispy niya na. Hiniwa ko rin yun. Ayan, ang sakit. Umiti na naman.
Matalim kasi to. Dito siya, oh. Dito ba sa gilid? Ayan. Hindi ko siya nahiwa na sagi siya doon. So, ito yung bacon na niluluto dito ni Jan. Gusto ko medyo crispy pa. Garlic. Nilagyan kong konting oil dito sa may garlic. Ay! So, ayan yung garlic, bacon, and yung eggs dito sa gilid. Then, next, ilalagay ko na yung rice. Pero tanggalin ko muna tong eggs. Mamaya na to. Niluluto lang natin. Rice. Iniwan ko na doon si Jan sa fried rice. Siya na magtatapos nun. Kasi gagawin ko pa yung ating cold salad. Coffee pa. Here, pa. I'm just gonna put this here first because don't spill it. Isa ka! Holy, tiny. Finger and play. Oh, bango niya. I'll put extra, Mum. That is not enough. Ayan, just wait. I'm gonna make That's better. Ah, that's so good, Mum. Hawang ko na lang magugutom pa Well kami. done, Mum. Yeah, I'm done too. Oh, you're gonna get the plate. Okay, plates, Baba. Plates. That's what I was gonna get. So, ayan yung ating fried rice. Meron na sila doon. Yung sausages, hindi ko alam kung nasaan. Okay, hang on, hang on, hang on. Come on. Go. No, thank you. Yes, ma'am, please. Kain na sila. One or two. One of it now. Or, Okay, kain na kami guys. Ay, bak. Sa kara ba, maguhugas na. Ito pa yung, So cold. ano, ito yung tira. yeah, smooth your can hold. Here you go, Joe. Yung fried rice natin. Dad, can you turn the heater back on? Yeah, it's freezing. Turn it on. Yeah, fried rice. Meron pa tayo bukas. Ay, madami kong hugas. That white. Move. Oh, Oy. Tulong. Thank you. Can I wash my hands? I'll wash my hands. Jack, grab that fork. Someone grab fork. Oh, I met you over there, Dad. Met you over there, Johnny. What? Can Dad, I have the heater? oh, no, I'm putting that on. Dad, Oh. Dad. I'll meet you over there, Dad. Maglalaro sila ng bilya. Dad, can I come with you? Yeah. Hey, Mom, I'm going with them. Oh, lucky you guys. Bye, Mom. Love you. Oh, yeah. Dad, meet you there. The god of Olympus has abandoned me. Zeus. Look, Dad, look how much we ate. Not even a quarter. We'll have this again. Here, watch out, that don't fall off. Don't, because I What do you have want, the knife. bingo? Can I see you open wide? Can I? Freezing. Shut this now, bud. Yeah. Do we have bad aid, huh? Oh. Ay, lalo na to. So, titiisin na lang natin yung sakit. Pag naano kasi ng tubig masakit kasi wala, there's nothing there. Yeah, there is.